Nasa isip May malagay yun eh. papanaginip. Amot ka naman yung kita. Umayong pa. Nakakamit mo yung photo na Thank bilang you. na sadiri na yun mo. Thank you for the likes. Nasa isip ding. 1 million. 1 million. 1 million in the live. Jeff. Hi, Jeff. Jeff. Sa piling mo'y ako'y buhay, napapalungkot at mumpay. Thank you. 9 people in the house. Hi. Thank you for the likes po. I'm fine, Jeff. Where are you from, Sir Jeff? Where are you from, Sir Jeff? Hey, Cheryl. Hi, Kamichi. Hi, Kamichi. Kamichi, I'm from the USA. Wow, where are you in USA, Sir Jeff? General Cromwell. General Cromwell. Oh, thank you so much. Nasa isip ka. Kahit sumabang. Mike Mercado. Hi, gorgeous. How are you today? Hi, Mark. Thank you for joining. I'm fine. Thank you, Sir Mike. Thank you po, 15 people.
Today is going by slow for me at work. Where are you? Where are you now, Sir Mike? Where are you from? Today is going by too slow for work. I'm at work making electricity. Okay, Sir Jeff. I just can't wait to get out of here and go home and enjoy the next 3 days off. Orbita, dial das, dial das. Mm. Hello, Mike. Hello. Well, love me. Ikaw at Makati Medical Center. Okay. Nice to meet you, Mike Mercado. Thank you. Ang babait ng araw-gabi. Napanikinig kahit saan nagpunta. Araw-gabi nalasing sa tuwa. What is that? What's your favorite thing to do? What's your favorite thing? I think resting at the nature, beautiful nature. Beautiful. I love nature. Napapanikinig ka kahit magayon hindi di mag-live ko. Magayon maliwalas, magayon ang view. Sana all. Magayon na ako didiho. Sa balay na ay madlulong. Magagana siguro an ba yun? Ang liwanag. Bas, your language. Can you translate it in English or Tagalog or whatsoever? Bicol. Nalalasing sa tuwa. Araw-gabi. Hey Mike, you live in Cebu? Me too, and the breeze hitting the trees, yes. I love nature, the sea, I love the sea, the beautiful nature. Relaxing. Ang aking antarapa. Little rollerback. So Caesar, hello, nahan ko, yan. Ano yan? Ano mabasa? Expiration. Expiration. Yes. Wait. Where? Sa gilid ba yun sa dan expiration? Sa dan batch number. Date. April Pararias. April 27. Here comes the troll, Sheryl. Two trolls?
Yeah. Hi, Vaughn. All the trolls. No trolls, please. I have a trolls. No trolls. Craig Smith. And the sings sa tulay kapag kapiling ka araw-gabi. Thank you so much. Araw-gabi ka araw-gabi tayong dalawa. Ano yun? Ito na siya, mapinito na. Dapat pa lang. Alas 5 sa maga. Matrabaho na. Ano ang trabaho niya? Sa ano? Construction. Skilled worker siya. Nanan skill niya pintor. Magkano skill niya? Welder, mason, tile setter. Ano niya yung tira? Orang bilang 30 hours. Pera? 30 hours. Ay, pakadto sa ano? Sabi pag biyahe na talaga. So, ano nga niyo, paano ko Ako na? pala. 2 days ang biyahe mo. 2 days. Kaya yun. Ayungod ka lang sa aeroplano. Di, may ano, stop over man na yun. Oo. Stop over. 30. Oh, 2 days. Almost 2 days. Sabi pa ka? I'm fine, Yvonne. How are you, Yvonne? Asawa ka ni Ate. Sabay sa mga. How are you, Yvonne? Yvonne. Gabi, masisip ka. Napapanikinig ka. I'm fine. That's Ay, great. nakahalik na. Nakauwi na ako sa Bicol. Dahil na ako. Sabay kami. Paglagan niya sa aeroplano. Halik na ako. But a little sick. Why? Why a little sick? Felt sick, Yvonne? Ano na? Ay, nauna pa ako sa paghuli. Ay, mag-abot sa Bicol. Hindi pa nakalapag sa. Hindi ako, hindi nakakuha to na isang meeting nila kami. Ako nga, hindi rin. Isa ko na nakabiyahe. Hindi, I got fever. nag-ano ako, punot na ko noon number sa Wala naman. Oo, hanggang 50 lang kasi Zoom. Hanggang 50 lang. Diba? Kasi May capacity na. capacity yan. dapat, eh, meeting na nila. Nag-alin ba si Tess? Nag-alin si Tess? Sa Zoom? Parang nag-meeting Diri naman sa- niya, ano? Ayun sila eh. Di rin naman siya nakaano dito kay may meeting man sira. Parang medyo nag-ano na lang siya dito sa ano. Sila kami ito, parang nag-attend si Palanda. Araw-gabi tayong dalawa. Araw-gabi tayong dalawa. Araw-gabi masisi. I got fever. Why? Namahaw. Hindi ka namahaw. Magkano ang minimum wage sa kanila? Ha? Magkano ang minimum wage? Ano? Per hour niya. Okay. $15. Okay. Ay, Ano? 13.50 pounds. 15 pounds per hour. Tapos may 60 ano. $60. Tapos mabayad pa siya sa ano. Libre man yun na ano, accommodation. Makasave siya sa kwarta. Kaso, siyempre, Ano? kaso, siyempre, mapamay sa mga personal ano man yun. May kakaurong siya na gusto man Ang niya. taon niya mga talaga, pero lang ako ano, nabakan niya din. Sa bulong pa lang din, pero Pero I mean doon, ang pagkaon niya doon. Mahal ang ano doon, cost of living. Ang sabon, magkano doon? ayun siya ako dito. Pero Siyempre. hanggang perang bulan lang. Kaya nga, maubos mo siyempre yun. Hi, Higgs! Thank you, Higgs. Salmon. Ano, okay pa? Pwede pa? Oo, pwede pa. April. We're going to work na. Prepare going to work. Tim, Nakado naman kami. we're going na.
See you next ano. Bye-bye. Correct. I'm going to work. We're going to work again. Thank you, Heg, so much. See you next live, guys. Ayun ha. We're going work again. Need to work again. For the ano, for the economy. Sige na, sige na. Ingat. Maaga naman yun. So, bye-bye. Sige, sige. Tawag na lang ako pag Cellphone mo See you na next. sa'yo. Wala naman ho. Naki-wifi lang ako dito. Ayun, yan. See you next live. So, Let's go. Tara, let's. Bye-bye. Bye. Bye, mahal.